Mga ka-travelers, no, laglaag tagamay ato ning tan-aw ug ato ni sudungon ni nganong nga ang Japan walay traffic, no. Nganong ang Japan walang traffic? Ito yung dahilan, mga ka-travelers. Puntahan natin yung mga style sa Japan, yung mga rules nila. Bakit sa Japan walang traffic, mga ka-travelers? Mga ka-travelers, no, mayong adlaw kanyang tanan, mga ka-travelers. Ato ning tan-aw ug atong sudungon ni nganong nga ang sa Japan walay traffic. Bisag unsa ka gamay sa ilang mga tindahan or sila sa kapiot, ang pinakadako yun, mga ka-travelers, ang parking lot yun sa mga sakyanan. Dili pwede nga mag parking ka na pagkaon-kaon ka niya nakaparking sa kilid nga sakyan, wala na, ka-travelers. Atong tanawon diri atong sudungon ug atong hagpatag-patod ang matag usang ano nga walay traffic sa Japan, no? Para padulong na ta karon og kaning spring na ta karon. So dili na kayo siya bugnaw-bugnaw, mga ka-travelers, tama lang, pero sa nakakasagawas murag sipunon juga, ka-travelers. Basta sama na ko murag allergic ko aning mga allergic ko aning mga bugnaw ba, hindi nalalagi idan po. Pero ipadayon na to ang atong kalipay, mga ka-travelers. Ato na tanahon kini nga restaurant, ka-travelers. Gamay ra kay ni siya, mga ka-travelers. Gamay ra kay ni siya nga restaurant, mga ka-travelers. Pero ang sakyanan, mga parking lot, taas kayo. Apil pa ni diri, mga ka-travelers, oh. Tara, parking lot niya, ka-travelers. Muna nga ang Japan walay traffic. Stricto sila sa mga rules, mga ning-ana, mga ka-travelers. Walay lang main road, mga ka-travelers, oh. Walay traffic, mga ka-travelers. Kay tungod kay ang matag kananan nga gagmay kanang utanganan lang gud kanang mga ututanan sa mga ulo, mga buhok, aduna gyud siya parking lot. Kuna ang main road, mga travelers, dili gyud sa traffic tanawa. Mutabok ta sa pikas, mga travelers, ato na to dito sa Luzon para makita na to dito nga doon ay parking lot po, mga travelers. Ato sa itos loko ni para mo tabok tas pikas. Kana kaning kuan, mga ka-travelers, kanang naay happy town, kita mo na kanang naay kanang nagtuyok ba pula ug blue, kanang puti kupitanan na, ka-travelers, o kanang mga buhok lang parking lot, mga ka-travelers. Ako kayo una nga walay traffic sa Japan, mga ka-travelers. Walay traffic kaya ang ilang parking lot ako kayo. Mga ka-travelers, ilang Luzon, no? Una ilang Luzon, ka-travelers. Gamay kay ilang Luzon, pero ang space sa ilang parking lot taas kayo. Una nga diri sa Japan, mga ka-travelers, walay traffic. Ito, mga ka-travelers, no, maliit lang yung dentist nila kasi yung unahan bahay na yan, lang front lang yan, pero yung parking space niya napakalaki. Ito yung dahilan bakit sa Japan walang traffic. Tingnan nyo, maliit lang yung pwesto niya pero yung parking lot malaki. Ito yung sistema sa Japan, mga ka-travelers. Ito, mga ka-travelers, maamis ka ba sa distansya ng mga sasakyan? Kasi bawat distansya ng mga ka-travelers sa atin, kasi bumper to bumper dito, pwede makapasok ang isang sasakyan. Tingnan nyo, yun ang distansya ng mga ka-travelers. Maamis ka sa style sa Japan sa sasakyan. Tingnan mo to, yung isang sasakyan pwedeng makapasok. Yun ang style nila, mga ka-travelers. Ito sa Japan, maamis ka talaga sa rules nila, sa rules of the road sa Japan. Tingnan nyo, yun ang style nila, mga ka-travelers. Walang traffic dito. Ito pa, tingnan nyo, baka akala nyo nagbibiro ako ba. May sasakyan dito kasi stop yan, eh.
Tingnan nyo. Yung isa distansya tingnan nyo distance. Yun mga katabloys yan mga katabloys, yung distansya nyo. Hindi yan makapasok yung isang sasakyan. Yun ang style dito mga katabloys, yung distansya niya na kailangan talaga yung distansya nila. Pwede makapasok yung isang sasakyan. Yun ang rules nila. Yung isa, tingnan mo yun. Yung isa, diba? Yun ang style nila mga katabloys. Yung distansya nila mga katabloys, malayo ba yung distansya nila? Yung isa doon sa kabila yan, dito. Yun ang style nila mga katabloys Kung basa maro kami piso rin sakay ilibuton Castibuk City. Ang pagdaan pala ng tao mga katabloys 30 seconds lang, tapos yung sasakyan 40 seconds. Yun ang style dito mga katabloys. Tingnan nyo katabloys yung distansya nila. Isang sasakyan pwede pang makapasok. Yun ang style nila mga katabloys. Subscribe kayo, please mag-subscribe kayo sa Chan Traveler. So, yun lang.